Praise God! Salamat sa iyang presensya. Praise God! Isa may malipayon niya karon! Hallelujah! Hallelujah! Walay dili malipayon mga igsoon. Ilabi na kung ato na masinati ang presensya sa Diyos. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Kung karon mga igsoon, nasayod kita ang Diyos nagkapakamaayon ka nato sa kanunay. Siya nagatagbo sa adlaw-adlaw na itong manginanglanon. Kung ingon ang iyahang pulong, ang nagabugas sa kadagaya, mag-aani sa kadagaya. Ang nagabugas sa kalimit, mag-aani yung sa kalimit. Dada, ang tibuok ang kanapulong, hinasa templo anong nadunay pagkaon dito. Sulay ako, kay ubrihan ko niya ang tambuanan sa langit. Kung igabuo ko kaninyo, ang madagayaon ngayon na panalangin. Praise the Lord! Kinsay ka na ang dako na panalangin. Kinsay ka na ang madagayaon na panalangin. Praise the Lord! Magkahatag kita niya sa Diyos. Amen? Praise the Lord! Hallelujah! Ano awit ng awit nila ngayon? You'll never leave me. You said that you won't forsake me. And you are beside me. And that is all that matters. You never leave me. You said that you won't forsake me. And you are beside me. And that is all that matters. Thank you everyone. Thank you for watching. Bye.